Tungkol kapman. Kalbuan. Nasa Kinindog. Habling. Murek mo ka. Longhel. Tungkol. Ilaw na kanya. Ngakan ng tubig. Ilaw kan trabaho. Suka na on. Kita pa to ganahan di mag-sponsor sa mga. Hindi kayo. Logikas lang mga kayo doon. Kahit 1 kilo lang. We will send you few more videos. Yeah. Salamat.